go with the wind, just let it flow. Let it take me where it wants to go, till you open the door. And there's so much more, I've never seen it before. I was trying to fly, but I couldn't find wings. But you came along and you changed everything. You lift my feet off the ground, you spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Sinasabing ganun! Baka stingray na naman yan. Ayan po. Ayan po, mga excited po. Ala akong lighter. Nakalimutan sa sakyan. Oh. Stingray na naman. Stingray. Ah? Stingray na naman. Ano? Pil ko nga. Oo, hindi lumalaban eh. No? Lumalaban. Ayan ah. Lumalaban, may pakpak. May pakpak. Pasiga. Kingfish ba? Lumalaban, mer. Hindi, kung kingfish lulundag na yan, RJ. Pero malalim pa eh. Kita mo lang line mo, Col. Oh, kingfish oh. Kingfish call. Lumalaban, may pakpak oh. What you gonna do? Ayan po, nakasakay po yung ano. Ayan po yung pangkuha ng gatas. Sumakay sa may bangka, barko. Ayan o. Puno po ng kanya, gatas po ng baka. O ayan o. Mga po ng mamay o. Punong mamay. Ano sa lagay mo? Antok na, tabon na, wala pang huli. Ikaw ang loko-loko. Magaling ka eh. Ayan. Ayun o, palis ni tanker o. Galing. Sumakay sa may ano. Masakay pala yan dyan. Kabigat niya, punong-puno ng. Ayun, may sakay pa isa. Bah, may mga sakay na ano. Wala na yung tanker. Ayun na o. Marami na. Ayun. Malungkot yung hapon ng mga alang mahuli kagabi pa. Ayan na. Ayan na naman! Ayoko na sumama sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Eh, bigat lakas ng alon na. Ay gay! Hagis pa more! Umiikis yung hagis mo ba? Ayos yung mga kayo. Ayan na. Ayos lang na ayos ng ano. Ayos lang na ayos ng panghuli ng isda para mahuhuli rin. Ayan na. Ayan na, may huli na kami oh. Isang ano, isang kaway. Pero ayaw namin na isda yan kasi. Pero okay na pa yun ang pagtyagaan. Mga pain namin oh. Pusit. Buti pa yung pain, masarap eh. Pain, pusit. Yun, daming seaweeds. Puro seaweeds na huli na RJ. O yan. Malakas ang ulan, oh. Ayan na, basang-basa na kami, oh. Patay. Nagagurog. Oh, ayan, oh. Ayan, tatapon ng legend, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Wala naman pain. Pakpan dyan, live bait dyan. Maulan guys ngayon, oy. Kanina maganda yung araw, ngayon maulan na. Ay si Pals, oh, malungkot na rin. Chika na daw. Ay, sige na daw. Wiggle. Ay, sige na daw. Nene, what's with nene? What's me nene?
tayo. Mamaya yan, pag-uwi. Ikaw naman tao ka eh. Puro yun. Di ba yung mga ganyan na yung... Yun, maulan guys. Yun, paalis na ulit yung ano. Susundo na ulit doon yan sa may ano, kabila. Doon, pupunta sa kabilang warp yan. Oh. Tawidan lang. Ayun, malungkot na Saga. Ayun, oh. Siya, i-focus ko nga si Saga. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Saga! Pag sumama na tayo dito, libre. Yan. Kol, ang balikan lang ano? Oo, bayad ka lang. Wala ka rin mahuhuli. Puro ka. Dami seaweeds. Seaweed. Seaweed to. Seaweed to. Yun o. Paring huli. Yun, may sakay na naman isang ano. Isang kotse. RJ. Nakahuli na ako isang piper. Galingan mo. Oo, piper. May nasa nahuli mo. Tumigil ka naman na ulan. Tingnan mo yung ano, Pilipino. Talagang ito yung pangkon sa susi. Ayan oh, ginawang pangkon oh. Ginawang pang slider oh. Pagaling ng Pilipino talaga. Ginawang slider eh. Buhay siyang palok. Gamitin na ka itong bangka na to. Sabi muna natin. Hirmin muna natin ito isa. Napunta tayo dun sa ano. Yo. Hina. Woo! Ito na ang kingfish. Lang. Sige, baka ipakay din ako eh. Jep. Gawin ko dito. Ayun na. Kingfish to. Kingfish siguro. Fish Manoy. Kingfish manuyam. Oo. Dandanin mo. Yan na. Pagay. Patangin na kingfish. Ano to yan? Sige. Pucha na pagi. Pabusit naman. Pagi lang din siguro sa ipad yan oh. Kala ko siya na eh. Wala namin siya na. Napeki kami na. Ayos na yan. Naulam din ba yan? Oo. Isa prank! Pagi oh. Pagi mga kasaga. Oh, di ba? Nakahuli kami mga kasaga. Pagi. Tawakan mo. Ano yan eh? Buntot, sikyo mo. Nakapamayat lang. Na-prank kami. Kinain niya yung Ay, ano. lalaki. Itlog eh, oh. Live bait siya, di ba, Kwam? Call? Di ba? Akala ko live bait. Bagay guys, oh. Andyan ang mga isda. Dali ka sinangkutsa ni Joseph yan. Ang lakas ng nahila yung bangka eh. Pati nga ako hinihil eh. Pagi guys. Na-prank kami ron. Kala namin kingfish na. Ano, kala mo kingfish na, no? Bawi. Ayan. Pagi. Ayan na naman. Bola lang yan, hindi totoo yan. Nakadalawa ka na, puro tiyangka. Oo, kingfish yan. Siya na yan. Galingan mo, RJ. Ako pa. Kanina bang? Ilis mo! Ilis mo! Matibay! Ilis mo na yan! Stingray. Stingray! Puking lang yan. Isa prank na naman. Stingray na naman. Ganon, pare Jay, magsasalok. Nanamputa. Puro sting. Oy! Puro sting. Isa prank! Oh?
Hinihingal pa naman yung taga. What's you gonna do? What's you gonna do? Sabi na eh. Hindi lumalaban eh. Dako, kabigat niyan. Mabigat pa sa kingfish yan. Ano? Andun ang stingray lahat na may gawin. Ay, nako guys. Yan o. Yung buntot niya, Mayet. Hindi, tapakan mo yung buntot. Tapakan mo. Bato mo. Joseph. Sagak! Oh, kasi na kay Parks. Ito tayo yun si Parks. Sagak. Sagak! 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 Mga kulokoy oh. Mga kulokoy. Wala pa rin nahuhuli. Mga kulokoy. Kulokoy 1. Rock fishing baby. Pakalinaw ng tubig oh. Saan yung mga crabs? Ang daming crabs. Mga hindi naman kinakain to eh. Wala. Ayun. Yun, bagong spot, rock fishing na naman. Ayan o, ayan, delicate dito. Ayan, mga Pilipino, makukulit. Ito pasimuno o. Ayan, rock fishing kami o. Ayan o, ayan, makulit ka. Ayan, ayan, ayan o, ayan, pinakamakulit kami. Ayan. Dito kang daming marili na makarilo, oh. Ayan o. Ayan o, sa dili o. Huwag mo tigas ang ulo para makahuli tayo. Hindi naman nakagat.
plenty. T-shirt niya at pants ay black, tas pink na panty. Binaba ko siya sa sahig, tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin mapigilan ang init kong dala. Napapakalmo na at napapaulol siya. Sabi niya, N.I.K, ibaon mo pa, bilisan mo pa. Sige, sige, sige pa. Uling ka ba? Bakit? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sorbetes ka ba? Bakit? Kasi gusto mong dinidilaan ka. Palay ka ba? Bakit? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharon ka ba? Bakit? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang neneng ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Sa ganda ng iyong mata't ngiti ako'y naa-attract. Dibdib naglalak, parang merong heart attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay N.I.K. N.I. to the motherfucking K. Kasi lit, medyo pogi, sa mata mo'y malupit. S-A-M-P-I-N-T-O, sobrang sexy, fit na fit. Yung lat na petit, tapos medyo makulit. Mahaba ang buhok at mga matay sikip. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng pick, tumatagal sa laban parang Jordan